Sir, nabaklas ko na sir. Ito yung ano. Ito yung Ano, Leo? Tanggal mo na? ito yung pinakagitna. Tapos ito yung contact coil. Ito yung igniter. Nabungi yung ibang ano. Ibang tornilyo. Kasi sobrang tigas na eh. Tapos ito yung oil seal sir. Oh. Ito. Oil seal sa loob. Yan. Kailangan matanggal kasi lahat yan. Sa pinakailalim yan siya. Oh. Yan. Pinakailalim ang oil seal. Ang dami na yan.